3, 2, 1. Welcome to my channel, Kapochi TV. Good morning mga kapuchi. Tayo po ngayon ay magluluto ng hot and spicy buffalo wings. Ito po ang mga ingredients natin. 1 kilo chicken wings. Hugasan muna natin ang chicken wings. Siguraduhin malinis ito. Next steps natin, lagyan ito ng paminta at asin at haluin mabuti. Timplahan din ng asin. Timplahan din ng natin ng magic sarap. At haluin ito ng mabuti para kumapit ang mga ingredients na sinama natin. Ang next steps natin ay lagyan natin ito ng Sprite. Haluin itong mabuti at ibabad ng ilang minuto. Ang next step natin, mag-prepare ng cornstarch at flour. Lagyan ng paminta at asin at mix lang natin. Ang next steps natin, ilagay natin lahat ang mga chicken wings dito sa mixture na ginawa natin. Siguraduhin na coat lahat ng mga chicken wings. Magpainit na ng mantika sa kawali at prituhin na isa-isa ang mga chicken wings. Siguraduhin mag golden brown na ang mga chicken wings bago ito baliktarin. Ito, pwede na siyang baliktarin. Sa puntong ito, pwede na siyang tanggalin. Nag golden brown na lahat ng mga parts. Tuloy lang ang pagprito sa lahat ng natitira ng fried chicken. At prituin ito uli ng ilang minuto.
Maglagay na ng hot and spicy sauce. Maglagay din ng 1/2 cup ng ketchup. At haluin ito ng mabuti. Maglagay din ng 1/2 cup ng calamansi juice. At timplahan din ito ng magic sarap. Then mix lang. Muli tayo maglalagay ng Sprite. Halu-haluin lang at hayaan itong kumulo. Next step natin, nilagay na ang green chili. Sa puntong ito, pwede na natin ilagay ang fried chicken. At mix lang mabuti hanggang sa maluto. Abutin ito ng mga 5 minuto lamang. Ito na mga kaputi, ito na ang ating hot and spicy buffalo chicken wings. Ilipat na natin ito sa malinis na bowl. Tara na mga kapochi, kain na tayo. Let's go! Kain lang. Ano na yan? Pakpak yan. Kamang mili, nakikita na. Kasama? Kunin mo na. Oh no! Delicious oy! Kasama ang zari. Kain tayo. Kain na kapuchi! Ito guys, oh, tinikman ko yung isa. Ang anghang, ang sarap. Kain tayo.